I'll be the words that you called in the dark, just to show me there's no monster waiting. I'll be the raindrops racing down the car window in the eyes of a child. I'll be the hayloft that you climb into when the nights get wild. I don't even know what I am. All I know is it feels good. It feels good to be gentle. I'll be the princess who went out to toss and tail, shone bright, she caught the sun. I'll be the kisses moving down her body. Hey, don't worry about the time, you'll know when I'm done. I'll be the song that you hear in your mind when you watch your love sleep and whisper goodnight. I'll be the wrongs that one day will go right. Till then you just keep dreaming and living and dying. I don't even know what I do. All I know is it feels good. It feels good. I'm so rich, you gang. Ito na nga. Ito na nga ang panimula. Ito na nga, kagabi naningil ako ng 500. Walang nag-abot. Ano ka sinilad pa ngayon? Sabi ko siya ng banda katulog na. Paano mahanap na lang muna ako nito? Ano nanay? Ano yung 500? Isama niyo yung sa bangka. Sana. Sobra na yun. I'm so rich, you gang. Kamali. Sino kasama ko? Ang dami mong kasama. Gusto natin. Ay, ano? So, good morning guys. 5:49. Mamalengke tayo ngayon. Punta kami ng White Beach. Mga motor namin. Dikit-dikit nila kagabi. Yan kami dito, tapos meron pa doon sa loob. Morning. Morning, guys. Yun. Yan, tatlo. Sigang kami dito. 11 kami dito, nagsiksikan sa bahay. Yung bahala na. Dinaanan nga lang natin yun. Meron pa doon sa loob. Yun. Ngayon, ang senaryo namin, mamalengke kami. Para may makain kami dun sa pupuntahan namin. Nahantay ko lang sila. Umuulan-ulan pa. Tingnan na. Get set. Nasa 3rd floor pala yung motor. Let's go. Morning, guys. Morning. Morning. Tingnan mo yung bundok, oh. Punong-puno ng ano, oh. Hindi nyo lang nakita yun. Punong-puno ng clouds. Yan yung mga tinatawag na pang malakasan na parking. The Ghostbusters. Patong-patong yung sa hagdan, man. Yung tinatawag na impound parking. Uy, makita dito yung mga bumabiyahe na yun, oh, marinig. Yung mga kasama nung ano, yung mga kasama nung kundangan, mga ano yan, mga walang rehistro. Hindi kayo maniwala kayo po rehistrado po. Sila mag-breakfast daw muna. Sa aming world tour. Around the world. Simula na ang laban. Damig. Grabe. Start tayong lahat. Tara na. White Beach po.
loves the game. I can see your smile behind the door. Okay, ayos yan. Isang pandesal na masarap. Nakita mo yung pandesal doon. Ayun na. Kain. Punta tayo ng palengke ngayon para makapag-luto mamaya. Kakainin after ng beach. Tapos naglaot ngayon? Wait. Sige po, salamat po. Kanina po kasi kami hanap ng isda. Wala makita. Salamat po. Thank you. Tara. Doon na, talipa pa. Last na natin yun. Wala naglaot. Oo, balik tayo dun sa pinaka ano. Ha? Lugaw mo tayo dito. Mag? Lugaw. Pwede. Walang ano dun eh. Tignan, wala yung ano sa pier eh. Tara, let's go. Oh. Goto muna, goto. Tapos po ngayon pork at saka chicken. Sige. Gusto together. Sige po. Mix together. Mix together. Mix na together po. Dahil tayo sa loob. Inaya lang kita. Ano? Ating yun. Yun, ang ating pagkain. Yeesh. Kain na. Let's go. Ayos. Sorry na. Let's go. Bayad na ako, bayad. Magkano po? Sige po. Let's go. Sana meron na. Yung. Kita niyo ba yan? Yellow bean. Ayun, dati. Benin. Nitik. Hintik pa akong mapunta sa iba. Kilo yan. Peanut bell, cells, yellow bean po, salmon. Ate, magkano po sa ano? Hipon. Hipon. Ate, hipon na ba? Yung isa 550. 550 po yan. Ito po rin. Okay po. Sige po. Okay na po yan. Salamat. Gusto tayo mamili ng isda. Baboy na. Sir, boss. Ano pa yan po pork chop naman? Boss, ano nga? Ito, boss. Yan po. Ito, boss. Tayo. Saan mapunta na? Kitchen. Pogi pa yan. Hindi na talaga. Ang sabi ng kapitbahay? Feeder port na kami, men. Pupunta kami ng beach ngayon. Dahil Hina yung ulan, no? Ito yung ulan. Yan, no? Ilang snorkeling dyan? Pwede. Pero yun yung ulan, no? Siyempre, no? Mas masarap pag umuulan, no? Yan. Mas mahirap ang bumiyahin ng mainit, guys. Hindi naman kasi yung beach yung inaalala ko pag umuulan, yung pag-akyat. Okay lang na talaga umuulan pag Kami naalala yung madulas, ay namin adventure. Diba? Basta uuwi lang ng ligtas. Yun? Yun ang pinakamamdawan. Galing talaga. Eh, ikaw, ano, men? Ano masasabi mo? Okay. Red is good. Let's go. Life is good. Life is yummy. Chance in a lifetime, boy. Boat na lang inaantay natin. Galing na yan. Tatanin dito yung Titanic. Titanic yung sasakyan natin, Titanic. Yung malaki doon sa pier.
Kay kuya po. Kuya, mga kuya naman to. Magkaedad-bang tayo. Lapit. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Kuya Junin, no, maging tuloy nyo. Pasensya nyo na po yan tayo sama-sama inabutan ng ulan. Okay po, dito tayo magsisimula sa feeder port. Papunta ang tinatawag ng White Beach. Ang White Beach po namin, di na katulad dati na puti po. Speak natin na may halo na siyang mga bato-bato. Hi guys. Let's go. Oo. Ayun. Umuulan kasi. Umuulan ngayon. Last yung ano dito. Ambon. Sige na, pwede na. Akit tayo dyan. May mga bumili lang ng tubig. Ano, guys. Is our love strong, just like a love song? Maybe it's on me. Don't know what you're thinking. It's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers. 'Cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless, so no one can hear us. You're throwing the pillars through the floor. Now put your loving on me. Yeah, loving on me. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just above it all. But I want you lying next to me. Yeah, I want your body too. Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, your body too. Yeah, body too. Will you be my Laki na ano, Albert!
Languyin na lang. Ligo lang tayo dito muna. Ligo lang tayo dito. Daming talangka, oh. Kunin mo na, kunin mo na. Kuha yung talangka dyan, tsaka yung ano, sabawan nyo na mamaya. Ang dami. So, kamusta naman yung experience nyo? Yung kanina parang nasa yung ano eh. Hindi ako nagsasalita kung saan tayo pupunta eh. Dito to? Dito? Akala ko tarang Last day na. Last day na. Ay, parang alam mo na yung kapit ng mundo. Ayun, sigaw tayo na ba tayo nag-picture doon? Before and after pala to. Ay, upo muna kayo, upo muna. Ano, okay na? Okay na? Hindi ako sa buhay kanina. Eto na to! Tapos may cellphone. Oh, next. Dahil ko na to. Masarap! Ano ba to? Oo, pwede kayo pumunta. Huwag ka masyadong bigo, mag-hiking tayo ha. Ubus yung cellphone. Kita mo, dasakit ka. Dasakit din mamaya, kaya chill lang. Paano yung kayo? Ha? Yan lang yung tali. Eh, palis na kami. Hoy, sige tara, para makapag-picture tayo sa kuweba. Wala lang namin dun sa high. Hindi maano yan, sakto lang yan. Sa kuweba. Hindi yung nakabes. Tara! Picture tayo, picture! Tara! Kaya nga kayo sa tinggalan eh. Yung mga bulsa nyo ha, baka may dala kayo. Or... Kaya nga eh. May bag kayo, pwede makisuyo. Oy, sino may bag? Ayun o kayo, ano? Ano, dyan may bag ka? Doon, so back out kami. Malakas-lakas kasi talaga yung alert. Eh, pagkakiyari ang gahulian. So sige, Johnny na lang yung lumangoy. Yes. Welcome to my vlog. Lakas kasi oh, lakas ang alert. Ako naman, syempre, bagong tato boy. Hindi pwede. Pero kung walang tato, dalawa kami kay Johnny dyan. Saan tayo next kaya? Back formation na kami next. Alright, so dito na tayo. Hindi ka nakabuma, next chapter ka na naman. May pang-tama yung decision na lang ang pag-inom na lang sa ilog. Para bigla na paisip, dapat nag-inom lang ako sa ilog. Nanahimik kami doon. Ano, hagdan. Ay, sorry. Sorry. Ma-experience yung wave formation. You missed the chance. Go guys! Formation. Kaya niyo yan. Yung kay Christian, masarap eh. Ay, lamig! Malamig. Imagination ko lang yan. Nakabahan ka lang. Talaga to. Palamig! Lamig, mababasa na itlog ko. Pag nabasa na, tapos na. Ay, lamig niya. Edit out to. Lamig! Si Bong na lang magdo-drone. Okay na yan. Wala pa yun. Bong! Ikaw na lang ha, mag-drone. Sakto, hingihina ako. Go guys! Hello guys, welcome to my vlog. Talaga to. Talon mo na. Di ba? Yung din yun eh. Napasama ka pa. Sige, go. Ayun na, susunod na. Wait lang. Go, jump! Wala, ayaw daw.
Ano, paano ba to? Paano ba to? Paano ba to? Hindi ko alam kasi paano yayain tong mga to eh. Sunduin mo na, Paul, sunduin mo. Madulas mo lang, madulas mo. Sige na. Dali. Picture na lang, kaya. Tara, picture na lang tayo doon, tara. Okay lang yan, tara na. Hawak ka lang sa lupid, hawak ka lang. Ayan, may parating ha. Go, let's go. Madulas lang ha, madulas. Hawak. Alright. Sige, hawak. Parang paiyak na siya. Bakit siya? Okay, parang mali tayo na decision ito lang. Yun! Yun naman pala eh. Go ball, dali. Mabutaw sa inyo! Double, be. Gusto pa sinusundo. Kasi buwan. Yan, nice, sige. Mabilis lang dyan, hanggat okay pa yung alon. Okay pa. Hawak lang. Ayan, pababa. Nice. Madulas lang, madulas. Ayos. Ayan si Bong. Last. Paul, balik ka ulit, Paul. Si Bong. Tara, una tayo nun. Yo, sige. Dire-diretso lang tayo. Hanggat walang nasasaktan. Gusto niya yan eh. Wala ka ng pera, gala ka pa ng gala. Wala ka lang pakain! Puro ka lang utang, puro ka pa gala. Hindi ka naman na mamonetize! Dito. Jay. Akala ko shortcut! Shortcut. Hindi yan shortcut. Hindi ba shortcut to? Hindi. Awits ka dyan. Pala to, mali! Shortcut eh! Punta ka na sa ano. Una ka na sa Batanes of the East, man. Ang layo mo daw. Ikaw ba yung shortcut mo? Shortcut daw. Hindi, pa-lighthouse na yan. Pa-shortcut talaga. Pa-lighthouse na siya. Higing kwento ka talaga. Jay, doon nga nga. Baka may malaglag sa kanila eh. Parang ang game mo. Mas mahirap talaga dyan. Sabi ko kasi alalay ka lang. Okay, kailangan ito. Mama, nandito ka mama. Go. Wala ka sa... Pagilid lang yun, pagilid. Nampu yung tinulungan ko. Ito mama, kaliglan. Sampung tinulungan ko. 10 tinulungan, isa lang mga kaligtas. Madulas lang. Wait lang. Kaldaan na eh. Kaldaan na. Nandito. Maliglag ka! Lalo na maliglag sa tubig, ba't ko sa bato? Kaldaan na. Ito ang bato to. Ito pwede rin dito. Baka magsalunod kayo. Kaya naman tayo sa usapang tsinelas. Pag ito may mataas, tatuwid! May mga draya! Paano ba ito? Wawa ka eh. Go guys! Go na. Kaya niyan! Go guys! Right na, pinaliit na yung jacket pa ko eh. O yung alon ha, paki-watch na lang yung alon. Jay! Yan ang delikado yung side view. Madulas kasi. Punta lang ka, yun o. Stasyo. Let's go!
Napana natin yun. Madulas lang ano. Hindi ka nakasama, bala ka. Tagal mo. Nakamay. Kailan? Pagkari masayaw! Pagkari hindi kami nanggaling sa... Nakakatakot na yung dyan. Gusto nyo dyan. Yes, boy ka na. Makakapag-inom pa. Ito pinagkagawa nito, oy! Take two, balik. Take two. Oy, kanina bang anak to? Iuwi nyo na to. Anak! Take two muna! Take two! Waba na dyan, boy! Yung mga gano'ng kataas yan, oh. Kaintin. The air fresh from the blessed Midwest. I am held by the forest where I go for rest, and washed by the waters of Lake Michigan. And wherever I go, I will return again to my home, the blessed Midwest. I am held by the forest where I go for rest, and washed by the waters of Lake Michigan. And wherever I go, I will return again. Alright, uwi na. Tapos na sila sa ano. Halo. Sarap ang lakad ng Chinelas Christian. Pinagsabihin yan? Rest lang naman check din yan, oh. Hindi, magkaiba yan. Close. Ganun. Meron. Yan yung tiga 6,000. 5,000 sa akin to. Hindi mo binili yan. Hindi ko pinili to, di ba? Kaya sabi ko pag binali tayo sa akin mabahali. Tapos pinili mo nga camera 360? Yung big. Mura lang yun. Kaya sa ako pinagawa. Sa akin mabahali. Pero worth it yung bilhin pa tayo. Alam mo mo. Mayabas. Dito ako sabi na, ito parang delikado dun. Delikado talaga ito. Sige. Oy! Mahampas ang alon, men. Uy, ang galing! Nakabawi! Grabe yun! Nakabawi! Thank you. Na-drone, no? Ha? Na-drone, maganda. Solid din. Yung panin dun lang yun. Maraming iniisip ko sa buhay. Ay, pakaskas mo na yung puwet mo, boy. Ayaw ko mga... Ayaw ko kay kuya. Para kay kuya. Woohoo! Yeah! Dito ko dyan mo. Dito kami ngayon sa pagbabala na kami ng rock formation. So medyo rocky road. Natutulis yung bato. And madulas guys. Na kailangan 10 times yung pag-iingat mo dito. Ano? Hindi tayo mahuhulog ka sa alon. Pero kakaskas ka ng parang liya dito sa bato. Tapos din. Grabe pas ng alon, men. Woo! Woo! Woo!
Lakas oh, alon oh. Wag! Nahuli na tayo. So ngayon, babalik na kami ng White Beach. Kasi gutom na tong mga to. Boss. Boss. Oh, sana yan boss. Sana yan boss. Bawal yan boss ah. Boss. Ano mo dyan boss? Boss, sana boss. Ang ganda-ganda ng paligid boss. Iniiyan mo boss oh. Boss. Boss, sumarap ka boss. Nakamasid ka pa boss oh. Talagang nagmamasid ka ba? Buwang ni boss ah. Chinelas mo. Jam. Jam. Buha ko na. Kuha na boy. Kuha na. Kalo ka sa malalaki ka na nung bubuhay. Mabigat yung tali pag sabi-sabi yung Pwede ba dito mga? Pwede lang sir, pwede lang. Okay, go. Ayan yan oh. Lalim mo. Oo, ikaw talaga. Let's go. Balik ka tayo. Okay na, balik na ng White Beach. Maganda yung experience nila sa alon. panibagong buhay sa 2025. Alam na. Yan, dito tayo sa gitna, tapos saka ganyan. Malayo na tayo sir eh. Nandun tayo naman dito. Tignan mo, inaagos lang tayo. Flat daw, flat. Tayo mag-start, flat. Gusto ba tayo ba ito rin? Happy New Year po. Uy! Let's go! Gusto mo ng ano ha? Makakapag-inom pa rin siya 20. Kaya, hindi po. Okay po. Guys, Ka-vlog na. Nasaan ka ba? Nasaan ka ba kasi? we just got here at Batanes of the East. Ito, nandito kami sa White Beach. Ngayon, magbibenta tayo. Tagalog na! Hindi ginaya. Another day, another gang. So, translate ko na lang. Nandito na kami sa White Beach. So, dito kami para kumain tsaka umakyat sa tinatawag nilang bundok. Sana hindi maputik. Oh. Hello po. Kamusta? Andun ka pa rin? Opo. Kasama ko po yung mga kaibigan ko. Meron pa rin. Same pa rin. Meron pa rin. Hello boy. Hello po. Hello. Sir, parang ano ka na dito ba? Lokal ka na dito? Wala pa nga akong ID. 2 years na ako dito. Pero magkakaroon baka by
Tatlong year. Kuha ako. Thank you, Edwin. Experience niya doon yun. Sa alam, matay na yun. Natake na yun. Siguro na yung Kanina yung sa alon no? Sabi sa akin ni Kuya, yung mga kasama mo ba okay pa yan? Kasi parang nagtitingin yan eh. Okay pa ba sila? Gagi yan, sinasabi namin magkakatabi kami. Okay pa ba to? Sinasabi namin okay pa ba to? Normal lang yun dito, guys. Normal lang talaga yun dito, as in. Wala pa ulan, no? Normal lang yun, yung gano'n na yung hangin lang yun. Kaya nga eh. Pacific kasi. Kasi May mas mataas pa doon, lagpas talaga sa ano. Yung mga sinasabi mo sa EK na mga ride, panis yung EK ride. Hindi ka na matatagpuan eh. Real life yun, real life. Real Batanes ka na matatagpuan eh. Kitang, gusto lang tumagamit ha. Pagka natin si Kuya ng ating Kakainin. Getting ready na sa aming kakainin. Sulok mo na lang din. Yun ang tumatak sa memory mo, Tol. Na-experience ko naman na yun dati, pero hindi ganun ka ano na yung ganun ka ano. Sasahurin eh. Hindi mo experience, hindi ganun ka ano. Ano? Kalalim ka taas. Ano yun? Para naman pong ano. Congrats, boy! Masa 2025! before and after pala. Ikaw lang naman taon-taon ganyan po eh. Dinadamay mo lang kami. Dapat nga di ka na sumunod eh. Wala talaga. Inaabol ka talaga eh. Yun o! Ay, kanin pa lang pala yan. Utak-utak mo. Taon-taon kang sinusubok ng... Sabi sa akin, Chu! Okay pa to, Chu! Parang wala daw kasing laban eh. Nakaupo ka lang eh. Tapos ang taas pa, talaga. Habang gumaganon yung bangka kanina. Gumaganon eh. Kumain ko pa pala yung buhay ko. Ano ba nagawa ko nito mahapos na buhay? Magre-repent na ako. Flashback na! Oh, yan pa ganyan. Yan. Imbis na pag ganon. Diba? Oo nga. Minsan pag ganon, pag ganito eh. At least sa kanila yun lang yung maikli. Gitna na lang. Gitna na lang yun dito. Ha? Para mag-react kayo lahat. Ay! Uy, ang ginawa mo! Ipatong mo yan, pawag mo muna. Kaaway. Pagkatapos yung makasurvive sa buhay niya, kaaway pa kayo. Parang naging mabait ka niyan. We're brothers! Okay na. Oh, naturuan. Ayos na. Ano? Nagsama-sama natin sa kamatayan. 11:40. Kaya lang si Jenny mali yung edad din. Ilang taon na po yung Chin Cruz? Ibang nakalagay dito eh. Iba po yung nahanap ni Ma'am. Saan doon sa may pinilapan? Oo, iba yung edad niya. Kapag hinahanap siya, ilang taon na po yung nahanap niya? Chin Cruz po yung pangalan eh. Ilang taon po? Huwag ko na sabihin. Dito po, 25 po, iba po yun. Maling chin. Ang table dito, Ayun. sa package eh. Insurance, hindi ko parang... Wala sili, Kuya. Mayroon po. Sarap po! Shot cook! Shot po ano? Galanta. Kuya, ito lang po yung ano? Sinong tagay na dyan? Yung nga sir eh, hinanap ko ibang pusit eh. 10 piraso yun. Kaya nga, ang laki sa akin. You keep me wondering, is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking, it's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder for me. Oh, harder for me.